and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pag-aaralan pa kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kahagadan na tugutan na magluwas sa indang mga residensya ang mga senior citizen na nakaresibi na kan kumpletong doses kan bakuna. Sigun kay MMDA Chairman Benhur Abalos, pag-aadalan asin pag-irestoryahan pa kan mga health experts bago magpaluwas kan sa indang rekomendasyon. Paliwanag ni Abalos sa dakol na factors ang kaipunan ay konsiderar, partikular na ang pagsiguro kan kaligtasan kan mga senior citizen kontra sa COVID-19. Target ka nasyon na maabot ang herd immunity kontra sa COVID-19 bago matapos ang kataon kasabay na digdi ang mga economic o pagbakuna sa mga economic frontliners as in indigenous people in kaso magkaigwanan ng supisyenteng supply ng bakuna sa nasyon. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Joy, iwas germs, iwas sakit. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Salamat Panginoon sa iyong pula. Misyong kaloob sa aming puso. Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon. Ito po si Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Kumusta ka mong unya na daw ng Lunes, ikapito kambulan ng Hunyo? Okay? Kumusta ka mo mga tugang? Alam mo, ang sa inyong lingkod maugma. Kasubagong alas 10:30, ako po ay nabakunahan na kang second dose bilang chaplain po ng University of Santo Tomas Legazpi Hospital. Siyempre kami mga nandyan sa hospital, kay puan talaga sa mga frontliners, ay kay puan talaga na magkaigwatulos ng vaccination, parang sa ganon makalikay, mailikay, at the same time mga tugang magayon man, di man talaga akong namamatian baga, magayon baga ngunyan, Anyway, mga tugang, once again, good afternoon. Kumusta ka mo ngunyan aldaw ng Lunes? Ang masatuyang pag-urulayan, magayonon, tamanunugod ini sa kaugmahan. Sa inti kita na uugma. Alam mo, ngunyan aldaw, ang Ebanghelyo nagpaparumdum sa satuya na ang tunay na kaugmahan ay hindi yung kaugmahan na pangsamantala lamang. Okay? That is not happiness. That is only pleasure. Only temporary. Happiness, ang ibig sabihin, ay hindi lang pansamantala. Hindi temporary. Ang ibig sabihin ng happiness. Pag happiness, pag happy talaga, happy. O pleasure, iba yun. Halimbawa, katatapos ko lang nagkakan, so masaya ko, pero tapos na. Okay? Halimbawa, nanonood ako ng sine o nanonood ako ng TV. Okay, may pleasure. Baka tapos wala na. So, ang tunay na kaugmahan mga tugang ay kaugmahan na daay nawawara. Yan. Igwa man baga, Father, yan? Kung naniniwala ka mo sa kuya, magkakaigwa ka mo ning kaugmahan na daay nawawara. Nasa indo yan kung gusto ng kaugmahan na wawara o daay nawawara. Nasa indo yan. Ang tao sabi, it's a choice. Happiness is a choice. Depende yan. Kung gusto mong maging masaya, sasaya ka. Depende po yan. Happiness is a choice. Pagdating mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, magbangaji muna kita. Importante baga mga G. Ang yan na nakapagpapaugma sa satuya. Yan. Kaya yung mga taong palagi nangangaji, maugmahon. Pero yung mga taong di nangangaji, perming nagrereklamo, at the same time, palaging nag-aalala. Nagwo-worry, kung tawagin sa English. Nagwo-worry o nangangamba lagi. Pero ang mga taong naniniwala na ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa tao, ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa kalikasan, talaga ang mangyayari, maugmahon siya. Why? Because God is our happiness. If we have God, kung ang Diyos ay nasa tuya, o kita yaon sa Diyos, kita mga tugang ay mauugma. Palaging maugma. Okay? Kaya ngunyan mga G, kita muna ka sa tuya, paboritong mga G o mga tugang, inihong memorari. Irumdumunta ang Diyos permi na ang taong palagi nakakagirumdum sa Diyos, palagi siyang maugmahon. Pero ang taong dahil nakakagirumdum sa Diyos, permi siyang mareklamo. Okay, magpangaji na muna kita mga tugang. Sa nga ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo o kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay tulungan. Tulungan po ninyo kami na sa iyong pagmamahal, lalong-lalo na kami na umaasa
sa iyo. O berhen ng mga berhen, aming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang mga siwa o namamahala, ang lahat pong nagtatrabaho at ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB, na kami po ay bendisyonan, ilayo sa anumang mga masasama, sa kasalanan, sa kapahamakan, kapigatian, at lalong-lalo na ilayo kami sa sakit na COVID-19 upang patuloy kaming makapaglingkod sa pamagitan ng pagpapahayag. Ang lahat na ito ay hinihingi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, kumusta ka mo mga kunyan na daw ning Lunes? Ini po giraray si Father Butch Bombasi OP sa satuyang programang Marhay na Hapon. Ano? So, kung halimbawa may datan sa imong hapon ngunyan, gibuuntang marhay, okay? Paano mo magigibong marhay sa Father ang hapon mi? Magdagog ka mo, magiging marhay sa inyong hapon. Importante 'yan. O mga tugang magayunon, ang ebanghelyo ta. Ang ebanghelyo ta manunungod ini sa kaugmahan. Kasi ang gusto talaga ng Diyos, maging maugma kita. Yan naman talaga ang gusto ng Diyos eh. Abo man kita ng Diyos na permi kita nagmumukmuk, abo man ng Diyos na kita permi na perming rereklamo, kundi gusto ng Diyos na kita ay maugma. Okay? In other words, kung ikaw ay mapalad. Okay? So sa kuyang basahon mga tugang, ang sa tuyang pinagkukunan lagi ng lakas ng loob. Okay? Importante yan. Lakas ng loob. Kasi pag may pinaghuhugutan ka, lalo na ang salita ng Diyos, yan ang magpapaugma sa imo. Magpapasaya sa imo. Yan. Kasi palagi kang may pinaghuhugutan. Palagi kang may pinagkukukunan. Importante yan. Okay. Yan po ay sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 5, talata 1 hanggang 12. Okay. Okay. Magayunin ni mga tugang. Ini ang sermon ni Kristo. Okay. Duman sa bulod. Si Kristo kasi nagtatao ng paliwanag sa mga tao. Okay. Yun. Basahon ko na. Kang mahiling ni Jesus ang kadakol na tao, tanda natin, kadakol na tao nagsunod kay Jesus eh. Kasi yung na si Jesus ay talagang magaling na tagapagturo. So, kadakol na mga tao ang nagsusunod kay Jesus. Okay? Kang mahiling ni Jesus, kadakol na mga tao, tuminukad siya sa sarong bulod. Pakatukaw niya, nagdurulok sa iya ang mga disipulo niya, dangan tinukduan niya sinda kaini. Okay? Ina ang primero. Sabi niya, paladan ang mga dukha sa Espiritu, hulita sa inda ang kahadian ning langit. Yan ang primero. Yan ang primerong turo. Mapalad ang mga aba na walang inaasahan kundi ang Diyos. Yun. Totoo naman talaga eh. Ang Diyos lang talaga ang maaasahan natin. Minsan, kahit kaibigan mo, tatraidorin ka. Kahit minsan, magulang mo, ganun din. Di ba? Kaya sino ba talaga ang ating pagkakatiwalaan at maaasahan? Diyos lang. Pero paniwalang-paniwala ka rin tayo sa tao eh. Paniwalang-paniwala pa rin tayo sa tao. Kaysa sa Diyos. Yan ang dapat alamin natin. Yan ang unang turo ni Kristo. Okay?
kung gusto yung maging masaya, umasa ka sa Diyos lagi. Kasi hindi ka bibiguin eh. Hindi ka bibiguin ng Diyos. Bakit? Ang Diyos kasi ang siyang lumikha. Okay? At alam ng Diyos ang pangangailangan ng tao. Alam ng Diyos ang ating pangangailangan. Yan, ang tao. Kahit mga magulang natin. Hindi lahat na mga magulang. Mabuti may mga magulang kang talagang maaasahan. Pero minsan may mga magulang na hindi mo talaga maasahan. Yun. Kaya may mga tao na hindi mo talaga maasahan. Yan, isang turo ni Kristo sa una sa atin. Bakit? Palada ng mga dukha sa Espiritu, hulita sa indahang kadianing langit. Okay? Ang pangadua, ining inaapod ng 8 Beatitudes. Okay? Yan ang sinasabi, paladan ang mga nagmumundo, hulita sinda, rarangahon. Yan. Tingnan mo, baliktad talaga ang turo ng mundo. Bakit? Ang turo ng mundo, una, pagpakayaman ka. Okay? Bakit ka maging mahirap? Bakit ka maging dukha? Pagpakayaman ka. Pero tatanayin ko kayo, kahit na sa inyo ang buong mundo, okay? Kahit na kayo ay nabubuhay sa ang dami-daming pera, ito na lang, sa panahon ito nang may pandemya tayo, asaan yung may pera? Yung tanong asaan ang may pera? Asaan? Wala rin. Sa COVID-19, wala. Pero yung mga naniwala sa Diyos, gumaling baga? Gumaling. Marami din ako na pag-alaman na may mga tao talagang naniwala sa Diyos kahit na may COVID. Sabi nila, hindi. Mas makapangyarihan ng Diyos kaysa sa COVID-19. Totoo, nagkumain siya ng mabuti, naggumagamot pa rin siya, pero yung paniniwala niya ang siyang nagpagaling sa kanya. Tingnan nyo, hindi siya gaano umasa sa mga bagay-bagay na yan. Totoo, may pera siya, pero wala rin, namatay. Kasi wala yun. Kaya nga sinasabi, sa mundo kasi, iba ang kahulugan ng success and happiness. Sasabihin, alam mo ang taong yan, Father, masyadong successful. Bakit? Mayaman. Yun. Yung kayamanan ba, yan ang indicator ng isang taong matagumpay? Hindi. Ang isang taong matagumpay ay yung masayahin sa kabila ng limitasyon o sa kabila ng mga pagkukulang o sa kabila ng mga kakulangan, masaya pa rin siya. Yan ang tunay. Yan ang tunay na mapapalad. Okay? Yan ang tunay na masaya. Okay? Kasi kahit na yung mga taong ay punong-puno ng pera, takot pa nga eh. Bakit? Kasi baka mawala ang pera sa kanila. Nakawin ang pera sa kanila. Tingnan nyo, makikita natin. Okay? Kaya paladan ang mga dukha sa Espiritu, ulita sa indaang kadianing langit. Okay? Sapagat makakasama sila sa kanyang kaharian. Ibig sabihin, kasama-sama nila ang Diyos. Yun. Alam mo, ang taong kasama-sama ang Diyos, palaging masaya. Okay? Naalala ko ang nanay ko, ganun din eh. Si mama, masaya. Basta sabi, Noy, alam mo, kahit na ganito, basta kasama ko ang Diyos, hindi ako pinababayaan ng Diyos, masaya ako. Yun. Ang tunay na kasiyahan ng tao, pag ang tao ay nasa piling ng Diyos. Okay? Kung ang Diyos ay kasama-sama natin. Yan. Mayroon tayo palaging matatakbuhan. Palagi yan. Bakit? Ang Diyos nga kasi, ang tagapaglikha. Okay? Ang tao, hindi. Okay? Sabi ko nga sa sermon kahapon, kasi Corpus Christi, tayo mga
o pare, o tayo mga Kristiyano, we are not manufacturers. Okay? Simply, we are distributors, okay, of the graces of God. We don't make grace. It's God that made grace. Ang Diyos ang siyang gumagawa ng grasya, hindi ang tao. Ang nagagawa ng tao ay hindi grasya. Minsan, disgrasya pa. Kaya nga mag-ingat tayo mga kapatid. Kaya sana makita natin ang katotohanan. Kaya palagi tayo sa programa natin, di ba? Palaging sinisimula natin ng girumduma. Okay? Alalahanin mo. Yan, alalahanin. Kasi ang tao ay nakakalimot lagi. Kaya minsan naaalala lang natin ang Diyos pag tayo ay may problema na. Naaalala, kaya sinasabi nga nila na ang Diyos daw ay ginagawa natin the last resource. Kasi wala na eh. So wala na tayo mapupuntan. Magsa Diyos na lang tayo. Mali po yan. God is the source and He has the best resources. And that's why we must not put God at the last recourse. Okay? So yun po ay napakahalaga. Okay? So yun, mapapalad tayo pag tayo ay nagtitiwala sa Diyos. Yan ang unang paalala sa Beatitudes eh. Okay? Mapalad ang mga aba na walang inaasahan kundi ang Diyos. Okay? Sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Okay? Ang pangalawa, paladan ang mga namumundo. Okay? Mapalad ang mga nahahapis sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Yun. Aaliwin sila ng Diyos. Yun. Paano ba mag-aliw sa atin ng Diyos? Iba yung pag-aliw ng tao sa di ba? Aliw, comfort. Paano mag-comfort ang tao? Okay? Minsan, sige, may problema ka. Inuman na lang tayo. Inuman tayo. Nalasing. Ano nangyari? Nagkalasing, lasing. Nag-away-away pa. Nagkapatay, nakasaksakan pa. Nagkabarilan pa. O yan ang tingnan mo pag aliw. Yan ang aliw ng mundo. Iba mag-aliw ang Diyos eh. Pag ang tao ay nahihirapan at inaasahan niya ang Diyos ay aaliw sa kanya. He will comfort him. How? Paano? Sasabihin niya, okay, silensyo muna. Kalma ha. Okay, mag-isip kang mabuti. O tingnan mo, iba. Kasi pag ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng aliw, ang ginagawa ng Diyos, tayo muna ay pinahihinto. Sa sinasabi, be still and know that I am God. Napakaganda yung salita sa salmong yan. Okay? Tumahimik muna tayo. Okay, alam mo, hindi nangangahulugan pag nananahimik ang Diyos, hindi tayo pinakikinggan o hindi niya sinasagot ang ating panalangin. Kailangan lang kasi natin manahimik. Kasi ang gulo-gulo na, ang ingay-ingay na ng tao, ang ingay-ingay ng mundo. So kinakailangan ito yan. Aliwin tayo ng Diyos. Okay? Yan po. Ano pa? Sabi niya, mapalad ang mga mapakumbaba. Yan, ang pangatlo. Paladan ang mga mahuya. Mahuyo pala sa Bicol. Huli tasinda ang magmamana kandaga. Okay, sa Tagalog, mapalad ang mga mapakumbaba sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Okay, yan po ay mahalaga. So, napakaganda kasi ang Diyos may pangako. Alam ba natin ang mga pangako ng Diyos? Kung titingnan natin sa Biblia, dami-daming pangako ng Diyos eh. Ipinangako sa atin ang kaligtasan. Ipinangako sa atin ng Diyos na pag manalangin tayo. Okay, sabi niya, seek and you shall find, ask and it will be open unto you. Okay, knock and it will be open unto you. Yun, importante.
Kumatok ka at ikaw pagbubuksan. Okay? Maghanap at matatagpuan mo yan. So yan importante mga tugang. Maraming pangako ang Diyos eh. Ano sabi pa ni Kristo? Okay? I will be with you. Okay? Till the end of the world. Ang pangako ni Kristo, gano'n din. Kapag kayo ay nananalangin, kayo mo ay nangangaji o namimibi. Ano? Where 2 or 3 are gathered in my name, there I am in their midst. So magayunin baga mga tugang, kadakol. Nga lang, may mga tao kasi hindi man naniniwala sa pangako ng Diyos eh. Ang nangyari ay paniwalang-paniwala tayo sa pangako ng tao. Next year, malapit na naman ang eleksyon. Mag-ingat tayo sa mga pangako. May mga ngako, ipapasemento ko lahat, pati mukha ninyo. Ang kapal ng mukha ninyo. Magiging makapal ang mukha ninyo pag sinemento ko yan. Maraming pangako. At yung mga tao naman, tayo naman mga Pilipino, nadadala sa mga pangako. Hindi man napapako. Okay? Kaya ang problema yan mga kaibigan. Kaya paniwalang-paniwala tayo sa mga pangako ng tao, pero sa pangako ng Diyos, nagdududa tayo. Yan. Kaya nga, taong mapakumbaba lang talaga ang makakakuha ng pangako ng Diyos. Bakit? Sila ay talagang naniniwala sa pangako ng Diyos. Okay? So anyway mga katugang, binabati ko po ang ating mga tagapakinig dyan sa kanilang tahanan. And of course, sa DCGB News Online. Okay? Nandyan si Lenny Espiritu. Good afternoon. And of course, si Ariel. Okay? Thank you very much sa inyong pakikinig. So, babalik po ang iyong lingkod at ating ipagpapatuloy ang tunay na kaligayahan, ang tunay na kaugmahan. Okay? Basta't, ano ang sekreto para maging maugma? Okay? Magtiwala ka sa Diyos. Magtiwala ka sa Diyos. Magiging maugma ka. Pangalawa, okay? Kahit na minsan nakakaranas tayo ng kapighatian, kahirapan, magtiwala ka. Nandiyan ang Diyos. Aaliwin tayo ng Diyos. Okay? At pag inaliw ka ng Diyos, hindi ka mabuburat. Sabi nga sa Bicol, hindi ka mabuburat. Pero ang tao, pag inaliw ka ng tao, malalasing ka. Ito, hindi. Pag inaliw ka ng Diyos, ikaw ay bibigyan ng kaligayahan. Iba ang aliw ng Diyos eh. Okay? At of course, maniwala tayo sa mga pangako ng Diyos. So babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. At ang oras natin ngayon ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only 1050 SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlet
outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NINS Wellness Center. Salvacion Rivero po ako. Magpapagamot po ako kasi yung asawa ko gumaling dito. Ano po yung sakit niya? Pneumonia at saka yung sakit sa puso. Oh, na-diagnose na ba siya? Opo. Saan na hospital? Sabi RTTH po. Bakit na-confine ba siya? Opo. Ilang araw po doon. Tapos pag nilabas ko na po at pumunta ako dito sa wellness po. Ilang Men's wellness po. Ilang buwan siya uminom ng mga supplement ko? 3 buwan po. Gumaling na siya. Dati, anong nakikita mo sa kanya pag inaatake siya? Hindi siya makahinga talaga. Hindi na siya ini-emergency mo? Opo. Tapos, irinisitahan siya ng gamot sa baga. Di naman gumaling. Nung dinala ko siya dito sa wellness, gumaling na talaga siya, nakahinga na, Tapos malakas sabi mo, na. marami ka pang dinadala dito may mga pneumonia. Yung taga-Camarines po ng kapatid ng asawa ko, dinala ko dito, galing pang Camarines. So, galing na siya. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Gusto mo bang maging mas masikla at mas kaaya-aya ang inyong loving-loving? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center sa Sarsagan City Ranch, sa Rizal Street, Barangay Piat, Sarsagan City, in front of A&M. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini
Hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase
this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Sa second part sa tuyang programang Marhay na Hapon, sana po kamo na uugma. Tapos pinag-urulayan nga ngunyan ang kaugmahan. Okay? O, kasi yung sinasabing 8 Beatitudes. Ini ang turo sa tuya ni Kristo. Okay? Sabi nga, mapapalad. Okay? Importante yung mapapalad. Okay? Ang mga dukha. Okay? Sapagkat inaasahan nila walang iba kundi ang Diyos. Okay. Paano po ito? Ano talagang ibig sabihin sa una? Yan, sa English, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. So, ano ang kahulugan talaga nito? Paano tayo na mai-apply sa satuyang buhay? Okay, number 1, let us be satisfied with what we have. Ano? Ang problema kasi, ang tao de lamang kasi satisfaction. Ano? Pero may naghahanap ng kulang. Pag ang tao pero may naghahanap ng kulang, siya ay makakatagpo ng mangkukulam. Delikado yan. Ano? Kaya mag-ingat ka. Kung ikaw ay para taong palagi naghahanap ng kulang, baka kulamin ka. Kasi kulang, Father, kulang. Okay, kulang, lahat kulang. Dapat mabuhay tayo sa katamtaman. Is enough. Okay, inang number 1, be satisfied with what you have. Anong mayroon? Salamat sa Diyos. Yan ang dapat gawin. Salamat sa Diyos, hindi yung, ay, kulang, reklamo. Ano pa ang gawa natin dyan? Share the good things we have with others because God wants us to. Yan ang mahalaga. I-share natin. Bakit, Father, i-share? Bakit, Father, ibabahagi mo pa sa ibang tao? Kulang na nga. Ang taong naniniwala ay talagang inaasahan niya ang Diyos, hindi siya pababayaan ng Diyos. Naalala ba ninyo yung babae na biyuda? Pumunta sa templo, pagkatapos mahirap na nga siya, pero ibinigay pa niya ang naiiwan niyang salapi doon sa abuloy, sa pag-alay. Kung ikaw sasabihin mo, bakit? Bakit mo ibibigay pera? Wala ka ng pera, ba't magbibigay ka pa? Bakit ibinigay ng biyuda yun sa Bible, di ba? Yung babae. Bakit? Kasi sabi niya, ay, hindi ako pababayaan ng Diyos. Yan ang tunay. Okay, that is number 1. So, i-apply natin ang first beatitude. Okay, blessed are the poor in spirit, for theirs the kingdom of heaven. Let us be satisfied with what we have and also share to others. Okay? So, parang ang tao ay hindi palaging magkukulam. Kukulamin kita dyan. Kulang. Palaging kulang. Number 2, blessed are they who mourn, for they will be comforted. Aliwin tayo talaga ng Diyos. Okay? Number 2, comfort those who are suffering. Okay? So, halimbawa, kanina, may tumawag sa akin sa UST Hospital, Father, okay, magpapaanoin kami. So, sabi ko ganito, kasi hindi ako nagpupunta ngayon sa hospital, kasi nga talagang punong-puno ng COVID. So, ang iniibitaran ko, kahit nasabi natin second dose ko na ako, pero ang ginagawa ko, sabi ko, mag-video call tayo. Okay? So, kinausap ko yung anak ng pasyente at nag-video call at sabi ko, naniniwala ka ba sa distant healing? Ano? Kasi mag-video call kami, nagdasal ako, distant healing prayer. Yun. Alam mo, walang imposible sa Diyos. Tayo lang kasi hindi, Father, kailangan nandito ka, pwede dito ka. O, yung problema, doon na lang, minsan may pagdududa na tayo eh.
Ano ba yung nangyari sa Roman centurion? Ano nangyari? Sabi nga, Lord, ito madalas na sinasabi natin ito every time na nagko-communion. Lord, I am not worthy. Okay? But say the word and I shall be healed. Okay? Lord, hindi ako karapat-dapat na papasukin ka. Okay? Kahit hindi ka na Lord pumunta, okay lang. Sabihin mo lang, mangyayari na yan. Yun ang mangyayari. Ay, kanina, yung ginawa ko sa ospital, nag-video call kami, mabuti na lang, ang galing talaga ng mga nurses ng UST Legazpi Hospital kasi may cellphone sila. Okay? Sabi ko, yung cellphone mo, paggamit mo. Ginamit. Nag-video call kami. Yan ang importante. Huwag natin i-limit. Huwag natin ikakaw ng Diyos. Ay, sasabihin, hindi pwede. Kailangan nandito ka physically. Hindi. God works miraculously. Tandaan natin. And God works mysteriously. Tandaan po natin yan. For those who believe, everything is possible. But for those who do not believe, palagi nagdududa, nating. Matitinga ka pa, natinga. Okay? So, yan importante. Aliwin natin ang mga taong may problema. Okay? Help others feel better about themselves after a loss. Okay? Totoo. For example, lalo ngayon, marami nagkakasakit. So, aliwin natin sila. Bigyan natin silang inspiration or kind words. Okay, number 3. Paano natin may apply ang 8 Beatitudes na ito? Blessed are the meek, for they shall inherit the land. Yung pakumbaba. Importante. Humility. What is humility? Humility is a true sense of who you are. Sino ka ba? Yan. Get the ego out of the way. Yan importante. Si ego. Kasi pag yan nandyan si ego, nakaharang, ay delikado po yan. Alisin natin si ego, si I, myself, and mine. Yun. Ang palaging paborito niya, I, myself, and mine. Yun. Wala na si iba. Okay? Walang iba. Siya lang talaga. Delikado yan. You will not inherit the land. Okay? If you are proud. Number 4. Ang Beatitudes? Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they will be satisfied. Okay? Yan ang importante mga tugang. Okay? Sabi sa Tagalog, okay? Mapapalad ang nagmimiting matupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakalob sa kanila ang kanilang minimithi. Yan. So, do what is fair for everyone. Okay? Dapat gawin natin yung patas. Wala naman talagang agrebyado. Kawawa naman yung iba. Okay? Yan. So, yung tinatawag kasi minsan, what would Jesus do? Maganda yan Sa panahon ngayon, isipin natin, ano kaya ang gagawin ni Jesus? Yung WWJD. Maganda po yan. WWJD. What would Jesus do? Okay? Ano kaya ang gagawin ni Jesus? Yon, pababayaan ba? O gagawa siya ng paraan? Okay, number 5. Blessed are the merciful, for they shall show mercy. Yan ay mahalaga. Talagang maganda ito. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Paano tayo magiging mahabagin? Magpatawad. Yan naman talaga We forgive those who are unkind to us. Kaya after all, ang sinabi ni Kristo, magpatawad kayo. Magpatawad kayo. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Okay? We forgive others. Okay? Importante yan. Look for ways to show kindness to others. Be kind. Minsan, we are so kind to animals, but we are never kind to persons. Ang bait-bait natin sa mga hayop. Ang bait-bait natin sa mga hayop, sa pusa, sa aso, sa kalabaw, kung kani-kaninong hayop. Pero pagdating sa tao, saan?
ang kabaitan natin. Yan ang dapat gawin natin eh. Maging mabait tayo sa mga tao. Maging mabait. Be kind. Not only to animals. We are so kind to animals but we are not kind to human beings. Okay? Mali po yan. Ano? Ang sabi sa Biblia, para maging masaya tayo, para maging maugma tayo, blessed are the merciful, they will be shown mercy. Forgive and be kind, not unkind. Okay? Don't be mean. Sabi nga sa Amerika, you are so mean. Mean. Are you mean? Mean. Yun. Be kind to people. Number 6, importante mga kaibigan yan. Blessed are the clean of heart, for they shall see God. Importante yan, kalinisan. Ngayon na may pandemya, hindi ba? Ang sinasabi natin, maging malinis. Hindi lang yung ating kamay. Hindi lang yung ating katawan. Importante maging malinis din ang ating mga puso, ang ating isipan. Importante yan eh. Malinis ang isipan, malinis pa ang puso. Ang linis-linis natin ng kamay, ang linis-linis ng katawan, pero ang dumi-dumi naman ng puso, ang dumi-dumi naman ng isip. Yan. Paano tayo magiging malinis ang ating puso? Ano? We do what is right just because we know it is the right thing to do. Yan. Because it is the right thing to do. Yan ang sabi. Kasi yan ang tama. At yan ang dapat. Yun, ito ang tama, kaya ginagawa natin. Kasi tama. Yun. Bakit ka gumagawa ng ganyan? Kasi yan ang tama. This is the right thing to do. Kaya magandang tanong palagi, is it the right thing to do? Is it the right thing? If it is not the right thing to do, then never do it. Magsisisi ka lang. Pagsisisihan mo lang yan. Di ba? Always ask yourself, tama kaya ito? O, kaya sabi ko nga doon sa apo ko, ang gagawin mo palagi, talungin mo sarili mo, mapapahamak ba ako dito? Hindi. Pag sabi mo mapapahamak ka, huwag mong gawin. Kaya nga importante, huwag tayo magmamadali. Ano? Huwag tayo nagmamadali kasi marami nagmamadali, napapahamak kasi hindi nga tinatanong nila sarili nila. Tama ba kaya ito? Mapapahamak ba kaya ito? O kung ayaw mong negative, sabi, ito ang magandang tanong, is this the right thing to do? Tama kaya ito? Ang negative naman kasi, mapapahamak ba kaya ako nito? Kung mapapahamak ka, mapapasama ka, huwag mo nang gawin. Sapagkat hindi mo makikita ang kabutihan. Kaya nga, ang nakakakita sa Diyos, yung may malinis. Siguro dito sinabi nila, next to cleanliness is godliness. Pwede. Siguro dito nakuha nila yan. Number 7, blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Alam mo, we should be peacemakers, not troublemakers. Tayo mga Kristiyano, dapat tayo ay mga gawa ng kapayapaan. Okay? Sabi nga dito okay, tayo ay dapat gumagawa ng daan ng ipagkakasundo. Yun. Ay, pagkakasundo, hindi yung pagtalo-talo. Ang problema kasi ng tao magtalo-talo tayo. Mali po yan. Ano? And number 8, para maging masaya tayo, para maugma tayo sa buhay, sundan natin itong pagpapala na ito. Ano sabi? Okay? Mapalad ang mga pinag-uusig. Sa aki, inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwika ng lahat o iniinsulto ng uri ng kasamaan sa pawang kasinungalingan. Yan. Sa English, blessed are they who are persecuted for the sake of righteousness, for theirs the kingdom of heaven. Okay? Ano pong ibig sabihin nito? Paano natin ito may isa sa buhay? We are willing to stand up for God's laws even if we are teased or insulted. Yun po ang importante. Kahit na sulsulan ka o insultuhin ka o siraan ka, ipagpatuloy natin ang kabutihan. Okay? Because it is the right thing to do. Okay?
So we have to stand up for God's law. Okay? Isinasabi, maninindigan tayo sa katotohanan, maninindigan tayo sa tama. Okay? Hindi yung napapadala tayo sa mundo. Okay? So yun po ay talagang tutulong sa atin sa ikabubuti. At iyan ay makakatulong yan sa ating kasiyahan. Okay? So tandaan po natin, importante ito sa buhay ng tao. Okay? Our security is in God. Okay? Tandaan natin ha. Our security is in God. We are most secure if we are in God. Okay? Well, anyway, katugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Okay? Sana po tayo ay nabigyan ng kaalaman, hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon para tayo ay maging masaya sa buhay. Okay? Sapagkat gusto ng Diyos na tayo ay maging masaya lagi. Ayaw ng Diyos na tayo ay maging malungkot o namumundo. Kaya sinasabi, inaaliw tayo ng Diyos lagi. Tandaan mo? Inaaliw tayo ng Diyos. Okay? At ang aliw ng Diyos ay kakaiba sa aliw ng tao. Okay? Sapagkat ang aliw ng Diyos nagbibigay sa atin ng tunay na kagalakan. Okay? Tayo ngayon ay manalangin ng ating paboritong panalangin. Panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe na maukpo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibudin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Espiritu Santo. Amen. So, Diyos babalos po sa Indogabos, mga tugang na naginanyog ka sa tuwing programang Marhay na Hapon. Sana po, ako po ay nakapagbigay sa inyo ng informasyon at lalong-lalo na ng inspirasyon na gusto ng Diyos na tayo ay maging masaya. Kung hindi ka masaya, it's your choice. Happiness is a choice. Nasa atin lang yan. Kung gusto mo maging malungkot, nasa iyo po yan. Kung gusto mo maging masaya, nasa iyo po yan. Pumili tayo. Okay? Pumili tayo. Nasa pagpipili lang na. Pero sasabihin ko sa inyo, God wants us all to be happy. And to be happy, let us always do what God wants. Sabihin natin ito ngayon, mahal na mahal ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat and God bless everyone. Thank you and see you tomorrow. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwede